Chips Cambodian Delight. Pasok tayo sa restaurant. Pwede dito mag ano? Hand sanitize. There's the entrance there. Dito kami sa Asian shop. Para sa ating a Chinese shop. You're doing the Cambodian vlog. Mag-dinner kami. So, lubos-lubosin na namin kasi bukas trabaho na kami pasok. Asa na si Mad? Hello. There's a rated again. Hello. Catherine? Catherine Sita Jones. Oh. Ito biglang order nito. Order na kami guys. Ito. The... Maya, what's your order? Let's do our order. Ito. Itong lahat meron. Ayan din. Yan. Ito mo to. Mix. Ayan na lang. No? Lahat. Para marami. Ano? Dual waiting. Ito yung maan. Parang Singapore noodles siya tayo. Malaki. 14 minutes. So, anong order mo na? Dito pala tayo. Yung laki-laki hindi ko naman nakita. Every time you come here, you always have the drink. Order tayo guys ng pagkain. So walang ano guys eh. Singapore noodles. Yung Singapore noodles parang yung bihon. Yung bihon sa atin. Oo. Bihon sa atin. Hindi yung luto ba? Yung iba kasi yung crispy man. Okay niyo? Ito sa akin guys. On-tour pala. On-tour. Do not enter. Do not enter. May pamaypay ka nun. Malaki. May pamaypay. Banana pamaypay. So, mag-on-tour tayo. Order guys. Wala pa yung Halonis order. Naayos. So, tagal-tagal. Paalam. Paano ka punta sa work? Yun ang dinner nila guys. So, hindi yan. At saka may rice. Naka. Init pa dyan kaayo. Nag-aso-aso. Gugmang nag-aso-aso. Tugmang nagasuaso. Fish. Vegetables. Fried rice. So, yan. Going home na guys. Nagbayad na sila sa counter. Guys, good evening. So, sa wakas, nakauwi na din kami. Nasa bahay na. Gabi na. So, 8 o'clock na sa gabi. So, ito yung nabili ko sa Asian shop. Saging. So, ipakita ko sa iyo yung mga nabili ko. Okay? Nabili ko guys. Whole steamed saba bananas. So, yes? Hello guys. Welcome back to my YouTube channel. Mayong gabi sa tanan diha. So karon ngagikan ko na merkado sa Asian shop sa warawong mo drive mi og mga 1 hour kapin gikan dire nay malaking shop didto niyang tag-iya Pinoy. So man ako napalit soy sauce. So chicharon. Napalit guys. Whole steamed bananas luto na siya. So ang presyo kay $4. Kaysa ka pa.
Nga, chicharons, special pork crackers, nagikan sa karkar. Bihon, rice stick, and clabber chips, boy bawang. Dako kayo. Siya rin mahurot nagdali. Pandesal. Hindi lang siya kayo init. Then, Lego sardines, salted black beans, then magic syrup, then mango, boy bawang nga gamay, cornic, isa o dia pa may muswa, udong miswa pala, parison sa sardinas. Ug ang pinakalami gid guys, kini buwad nga dried herring sa English, din tunsoy sa Tagalog, no? $5, so which is $5 times 34. Malapit 200, no? Sa Pilipinas, malapit 200 yung isang pack. So, hindi tayo ng dalawa, Sharo. Huwag dapat joy pinikas. Nga lami kayo nga buwad. Dried nimi-tip bread or bisugo. So, ang isa is tag $7 ang isa, guys. Nga, 4 ka buok. O, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. So, parang mahal din siya, no? So, yan, guys. Nabili ko today from the Asian shop.